loves? It's me again, Michigo, and welcome back to my YouTube channel. Today's video, meron na naman tayong bagong video at ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng contact lenses. Kaya para sa mga first time maglagay ng contact lens at gustong matuto, just keep on watching. Siyempre, para sa mga first timer nagagamit ng contact lens, meron ako mga safety reminders para sa inyo. So una, huwag tayong bibili ng contact lens kung saan-saan. So siyempre, dapat dun tayo sa mga legit na nagbebenta ng mga contact lens. So, sino-sino ba yung mga legit na nagbebenta ng contact lens? Yun yung may mga ISO approved, yung may mga K-POD approved, certified, mga ganon. EO, yung mga kilalang brands, at kung ano-ano pa. And of course, sa pagpili ng mga contact lens, so syempre, dapat yung mga pipiliin mong contact lens, most especially for everyday use, dapat yung normal or fit size dun sa iyong eyelid. Syempre, kailangan pumili ka ng tamang kulay na babagay sa'yo. And sa contact lens, meron siyang iba't ibang expiration. So, merong contact lens na good for 1 year, 3 months, and 1 month. So, pipiliin mo kung ano yung mas pasok sa budget mo. Syempre, mas matagal yung ilalas ng contact lens, mas mahal. Pero kapag hindi mo naman masyado siyang gagamitin, it's okay lang siguro yung 1 month and 3 months. Mas mura. And of course, another safety reminders, wag na wag tayong gagamit ng mga expired contact lens kasi maaring yung ikasira ng inyong mga mata. So, yun pa yung magiging dahilan para ikabulag mo. So, no. And another reminder and tips, so pag tayo bumili ng contact lens, for example, kakabili lang natin siya kahapon, important na lagi natin ito dapat i-sterilize before using it. So, how to sterilize it? Tanggalin natin siya dun sa original case niya, sa vial, and i-transfer natin siya dun sa contact lens case na mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yun. And saka natin siya ibababad ng 4 hours before mo siya gamitin. So, how to store your contact lens? Para mas safe, so dapat hindi mo siya ilagay sa mainit na lugar, hindi rin sa sobrang lamig. So, dun lang sa tamang room temperature. And when you're keeping your contact lens, of course, kapag nilagay mo na siya dun sa contact lens case mo, make sure na lagi dapat nakalock. So, safe talaga siya kasi maaring sa pagtabi mo, matapon siya or hindi maganda yung pagkakalagay dun sa lalagyan mo. Maaring matapon, matuyo yung contact lens mo at yun pa yung magiging dahilan para tumigas siya. At kapag tumigas ang contact lens, hindi na siya na-moisturize, wala na yung moist niya, wala na yun, sira na yun. And of course, very important na lagi tayong maghuhugas ng kamay before and after using your contact lens. Dahil ang ating mata ay prone sa bacteria. So, kapag ang kamay mo ay madumi, kinuha mo yung contact lens, nilagay mo sa mata mo, yung bacteria is directly na mapupunta sa mata mo at maaaring magkaroon ka ng infections. So, I have another tips for you. So, meron tayong 3 types of contact lens. So, una, yun yung natural or normal size of contact lens. Yung mga design nun is simple lang. And pangalawa is yung Solotica. Solotica means yun yung mga parang premium contact lens na mas marami kang variation of choices. And the third one is yung animated contact lens, which is yung ginagamit ng mga nagko-cosplayers, yung mga nag-creative makeup. So, yun yung ginagamit nila. Ayan, dahil alam ko excited na kayo sa mga bago nating contact lens, let's go. I have here 3 brands of contact lenses. So, yun yung Sparkle, Fresh Lady, and Fancy Look. Itong mga brands na to, nabili ko siya sa Best Contact Lenses Ever. So, yung store na pinagpilihan ko, ilalagay ko yung link sa aking description box para ma-check nyo yung mga iba pa nilang brands and contact lens. So, without further ado, let's go with trying! Ang una nating itatry for today is the Sparkle. Ang aking lenses na pinili is yung Vitamin C Brown. Ito yung startup, guys. So, makikita nyo yan yung vial niya. So, nakalagay dyan kung ilang yung size and yung kanyang color. Sa pagbukas, para sa mga first time, sa mga beginner, so makikita nyo dito sa opening ng bottle. So, ayan. Makikita nyo yan. So, dyan yung i-open. So, in-open ko na siya onte kasi medyo mahirap buksan. So, ipipress nyo ng ganyan. Yan, narinig nyo ba yun? Meaning, bukas na siya. Ipupush mo lang siya ng onte. Then, yan.
sealed talaga siya. As in, hindi siya bukas, safe na safe siya. No? Hindi siya mapapasok ng mga kung ano-anong bacteria habang hindi pa siya nabibenta. So, ayan yung color ng ating contact lens. So, yung kanina nabanggit ko, so from this bottle, so bago nyo siya magamit, kailangan nyo talaga siyang i-sterilize for 4 hours before you use it. So, kapag bumili kayo sa best contact lens ever, meron kayong libre na contact lens case. Alright. Kapag nalipat nyo na siya doon sa ating contact lens case, so dapat lalagyan nyo rin siya ng solution. So, meron tayong mga iba't ibang klase ng solution dito. So, ito ay All Comfort Formula and EO. So, meron din kasi ako mga contact lens na EO. May iba-ibang size to. So, pwede kayong mamili. Kung gusto niyo yung parang travel-friendly lang na bottle ng solution, pwede kayong bumili ng ganito. Pero kung gusto nyo yung marami at malaki, merong mga ganitong klaseng solution. So, pang-refill. Pwede nyo kasi siyang ipang-refill sa mga maliliit na bottle ng solution. Ayan. So, bukod sa mga contact lens, bumili rin pala ako ng contact lens applicator. So, it's up to you kung gagamit ka nito or hindi. Pwede naman using lang yung kamay, yung mga fingertips natin, or ito. Ayan. So, maglalagay na tayo ng contact lens using these tools. So, ito yung pangkuha ng contact lens and this is the applicator. Ayan. So, pagkatapos nyo siyang ilagay na ganyan, so make sure na yung shape niya is sakto dun sa rubber cup. Lalagay na natin siya sa mata, no? So, para sa mga beginners, so, kailangan, pag naglagay kayo ng contact lens, kailangan yung hatakin yung eyes niyo sa taas and sa baba bilang support para sa inyong eyes. So, kailangan kasi bukang-buka talaga yung mata. And kapag naglalagay tayo ng contact lens, it's not necessary na nakatingin tayo sa contact lens kasi maduduling talaga tayo na. Then, slowly close your eyes. Yan. Blink 3 times. And look to the left. Look to the right, down, and up, and that's it. That's your contact lens. So, medyo mabasa lang siya. Pupunasan lang natin siya ng tissue. So, that is the way kung paano mag-apply ng contact lenses using these tools. So, kailangan mo lang talaga siyang practicein and most importantly, yung pag-a-apply talaga sa directly sa mata. Kailangan mo ma-master yun para hindi ma-irritate yung mata mo. So, this is my Sparkle Vitamin C Brown contact lenses. Okay, so ang next naman na natin na itatry is from Fresh Lady. So, I choose the color of Russian Blue. Napakaganda ng color na to. It's a blue thing, you know. Kasi gusto ko maging blue eyes. So, yan. Ito yung brown color. So, let's try the blue one. So, ngayon natanggal ko na yung contact lens natin kanina na Vitamin C Brown ng Sparkle. So, ngayon i-apply na natin yung ating contact lens. Ang way naman ng aking paglalagay is manual. Manual? Sabi daw manual. So, using only my fingertips. So, mas nadadalian kasi ako dito. So, from my contact lens case, kukunin ko lang siya na ganyan. Yan. So, nakuha ko na yung contact lens using my first finger. Then, yung kabila naman, ganun din yung gagawin ko. So, binabat yung kamay ko. Then, pinasa ko lang siya ng ganyan. So, kukunin ko yung contact lenses using my other finger and ilalagay ko siya sa tip. So, ito yung magiging ating applicator. So, ngayon, mas madali lang siya. So, ibubuka ko lang agad yung aking eyes. Then, i-apply ko lang siya ganyan. Yan. So, medyo minumove ko siya sa eyelid ko, no? Then, close the eyes. Then, i-roll mo yung eyes mo habang nakapikit ka. Then, saka may open. O, diba? Pack na po pala. So, this is the Russian Blue ng Fresh Lady. Yan. So, ang ganda niya. O, diba? Kahit sa malayo, kita-kita na. Ayan. So, super ganda ng Russian Blue na ito. So, I bet this one. So, ang ating last contact lens na itatry ngayon is yung Fancy Look. So, this is the Fancy Look. Yan. So, ang in-order ko naman dito is color gray. Yung tawag sa kanya is Prism gray. So, meron tayo kaninang brown, itong blue, then now gray. So, titignan natin. Most common contact lenses na ginagamit ng mga makeup artists or ng mga artists is gray kasi nakakaganda talaga siya sa eyes. So, let's try kung nakakaganda rin sa akin. Ikakabit ko na guys yung gray. Ayan. Yan.
Parang pusa. Yung gray na Prism ng Fancy Look, so para akong pusa. Kung nakikita niyo siya. So, para siyang may galaxy sa loob ng aking mata. Kakaiba yung design niya. Ang cute. So, this is our last contact lens. So, let's see kung ano ba yung naging mas pinakamaganda contact lens sa akin. That's it for today. Sana nagustuhan yung ating tutorial on how to put your contact lens on your eye. Very basic lang, and sana huwag nyo kalimutan yung mga safety and tips reminder ko na binanggit ko kanina. So, para maiwasan natin yung mga infection. Always don't forget to wash your hands before and after you put your contact lens on your eyes para iwas bacteria and infection dahil napakalaga ng ating eyes. Dahil kapag hindi mo inalagaan ng iyong mata, so maaari siyang lumabo or mabulag ka. So, ayaw natin yun. So, kaya lagi nating alagaan ang mata natin. Shout out, of course, the best contact lens ever. So, sa mga napakaganda nilang mga contact lens. Yung mga contact lenses na ginamit ko ngayon, ilalagay ko siya sa aking description box para mag-check mo siya, no? So, dahil tayo ay 1,000 subscriber na, so meron akong pag-giveaway. So, abangan nyo sa aking mga social media accounts, sa aking Instagram and Facebook page. Ipopost ko yung mechanics kung paano ko yung mananalo sa aking giveaway. So, thank you so much for watching this video. I hope you guys enjoy every video that I made. And also, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, just subscribe now. Click the bell button para lagi ka updated sa aking mga vlogs and everything. And, of course, don't forget to like, share, and comment down below para sa iyong mga suggestion. Thank you so much for watching. Bye! Through the wastelands, through the highways, and